Dumangas Mix Club Net Radio You are FM. listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 7:44 in the evening. Sige, may dad nga evening mga kagrupo mga party. Kumusta nga ito nga adlaw subong? Today is May 1, 2024. And it's a holiday now, it's a Labor Day. Sa tanan nga mga nag-obra dira. So happy Labor Day sa inyo tanan, no? So holiday, kag wala sang obra. Pero sa mga holiday yang may obra, so gunyo sa inyo kay double pay ka mo. Kag siyempre sa mga wala sang obra, siyempre sana all may obra. Okay, so welcome sa itong program kada gabi na samtang bakante pa ko sa malingaw-lingaw kita. Okay, this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Okay, so hopefully nagalingaw-lingaw ka mo dyan samtang ka mo dyan nagapamusi-musi. Samtang iba nagahimos-himos sa ilang mapanyapon. Ang iba naman nagkahimos na sa ilang pala niya punon. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ang iban bago lang nakapuli. Bago lang nakiga sa ilang mga asawa. Kag iban wala pa nakapuli. No? So message subong sa manon sa Dumangas. Kaya opening subong sang fiesta. Which will be on Sunday, May 5, 2024. So kayo ng opening. So medyo masadya sa banwa kayo may opening parade, no? So damos ang tao kayo na, kagato man ako dito. Isa man ako sa nagadukoy-dukoy nga nag-antos sa paglakat. Pero hindi man mainit kayo na, no? So daw ko namin lang sang parade kay medyo hindi mainit. Kaya siyempre nag-enjoy kay ma-istorya mo ang mga person nga wala mo makita sa pila ka adlaw. So time for banding-banding, maka-istorya, maka-marites. No? Ang amon to ginamarites ang wala dito. Ang namin yung imarites mo balang wala dito parang siyempre daw ko namin ba pati joke mga lango-lango lang kag after sang marites ang parade siyempre sampat yun nga naghigop-higop sang manaming kaldo dara sa may Busilak Eatery na sa single and double siyempre ni paring Bernard June Mosqueda so base gusto niya magtilaw sang swabing sabaw sang single and double. Kadtula ka mo sa may Burgos Street sa Bano San Dumangas kag magigop-igop basi maluyan ang inyong Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, maluyan ang inyong hulag kag medyo daw hindi ka mo maghulag. So higop ka mo sang sabaw. Sang Busilak single and double kay sigurado magabaskog ang inyong hulag. DJ Gibbs. Okay, so once again, sa gusto magpa-shoutout, so siyempre, libre ang atong shoutout sa diri sa aton nga Facebook Live. Kag naga-broadcast ako live sa Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag siyempre, mabatian kita sa bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kag siyempre, mayroon kitang replay sa akong nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So kung malawagan ka mo diri subong, so siyempre, malawagan makamo sa YouTube channel nga may 20k pa man ako subscribers.
Bossing on 20,000 pa man na makita sa inyo. Okay, so wala sang bayad ang akon nga shoutout. So pwede ka mo siyempre makapa-shoutout. Tapos may mga birthdays, may mga kasal, may mga bunyag. Siyempre debut kag mga anniversary. So hindi na natin pwede malawag diri ang siyempre ang lubong. Kaya basi tinuntuan nyo ko bala nga ipalawag nyo may lubong, buhi pagali. Kaya ko yung basulon. So kung magpalawag ka mo sang lubong, siyempre send nyo yung date certificate, no? Parang sure nga inuglubong naging man siya. Kaya mabudlay na kang malawago natin malang inuglubong, buhi pa. Man ang Pinoy na daan tunto man, no? Mako kay sa obra taman ang pangsasko-sasko. Pero at the end, ako yung maigo na. So, birthday lang ko rin, birthday kasal, kag iban pa ang mga celebration. Kung hindi good man birthday kay ipalawag nyo, wala man na problema. So, advance happy birthday. Okay, kag nag-enjoy ka mo sa aton mga exclusive mga dance remixes, nga dali lang gid mabatian sa aton nga program. Sa aton nga mga live mixing dali na. Kag siyempre, wala kita sa copyrighted nga i-play. So, but sino nga wala interruption na itong program. Kung mag-astakot sa mong maaga, di siyempre hasta mga mamaaga na mamati. So, ayun iba nag-out, nag-sulod, pero okay man na. Importante yung nagpamati ka mo. Okay, once again, wala basta ang bayad natin nga shoutout. Ang bayad lang ito, siyempre ma-share ka mo sa akin nga Facebook Live. Paki-share lang sa akong Facebook Live. Kung hindi man ka mo mag-share, kag gusto yung magbayad, siyempre, pwede ka makabayad sa akong nga Gcash 0906-0961-809. Okay, sa liwat sa gusto magbayad, tultaw-tawa natin na. Sa gusto magbayad, akong nga Gcash is 0906-0961-809. So wala ka mo sang bayad, paki-share lang sa akon nga Facebook Live. Okay na yun na. Marla's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa panawagan natin mga nakatutok sa ato subong, mga early birds, no? Una nga nagtamo sa akon kay Ina, sa akon nga Facebook Live. Of course, akon nga iyada, dala nga nadula akon nga monitor. Marla's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, subong nagtamo sa ating Facebook Live si Paring Bernard June Mosqueda sang Busilak Eatery kag Busilak TV na. Thank you so much good pre sa pagtamo. Kagpuli basi makaupod kami program basi sa Friday na may mga ipanghatag nga premyo si Paring Bernard June Mosqueda. Nagligad upod kami na di program kag may ala kami nga name edition promo kag syempre nga raffle promo para sa madaog sang Gcash. So tayo na basi makaprogram kami sa Sabado, sa Biyernes or Sabado. Okay, then of course, Aramasito, James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. No? So, loud and clear ang audio natin sa Cagayan de Oro. So, pwede nyo angot sa inyong mga woofer ang atong audio, no? Para makakiay-kiay ka mo, maka-tiktok. Then of course, araman si Nuba Billy Altar Piña de Vera, mga suki man naton. Pang-premium taguro mga suki naton nga permi nagatamwa ay. Okay lang sa inyo pang-premium ka mo mga lollipop? Lollipop. Of course, si Joven Sevilla II. Then, of course, kaina aramada si Rizal Andrade Lubo na. Then, si Kagawad RC Rolinding Lasa. No? Ambal niya, good evening, sir. Liga Night namon subong. TY Gid. Okay, so good luck sa events ng mga barangay officials para sa Liga ng mga Barangay dala sa may Dumangas National High School. Kag siyempre, buwas amo naman sa Educators Night. No? So, kita-kits kita na buwas. Ito na yung mga teachers sa Dumangas Iloilo. Magkakita-kita na boss, no? Okay, then of course si Kennedy Chupe, kinapilido mo. Chupe, no? Chupe lang ko daw. Shout out, sir. Okay, natin gusto mo sa pagtamwa. Then of course, sambal ni Paring Bernard June Mosqueda. So, good evening, pray. Okay, good evening mada sa imo. Regards sa imo family circle. Sa imo mga ex-girlfriend nga si Angeli. Of course, hindi daw mga dua ka anak, no? Thank you so much sa pagtamwa. Let's see, Yel Villanueva sa may Taiwan, all the way from Taiwan. Good evening, DJ. Pa-shoutout kay DJ Agustin kung kapanyapon na. So, sana all may concern. Okay, thank you so much, good Yel Villanueva. No? So, si DJ Agustin nila, no? Panyapon na. Then naman si bro nakon Jackie Hayawon sa may California. Okay, thank you so much, good. So,
Kibuto niya lang kita ni Karon masin naman sa isang stars. Okay, basta may mga stars ka mo dira, pwede ka mo send. Just click the star button. Kaya pwede ka mo send sang star, no? Parang medyo social man ako niya program. May mga star man kung abing nag-send, no? Okay, once again, si Juben Sevilla de Sican sa may Barangay Banagi, Tumangas. Then, hambal ni Nuba Billy Altar Piña de Vera. So, good evening, Sir DJ Vic. Shout out. Okay, ara na. So, regards sa imong ex-boyfriend nga si Arnel de Vera kag sa inyong mga anak. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Then from Juben Sevilla de Sigan all the way from Barangay Manakit, Tumangas. Good evening, sir. Still watching. Okay, thank you so much, good. Sa pagtamwa, kag regards sa mga family circle. Then ara still si 2 James Romo Perales nga tumandok man sang Barangay Talusan, Tumangas nga ara subong sa may Cagayan de Oro. Dito na biyag nga Blatyagon, kag siyempre dito na nagkapamilya. Okay, then si Jans Kababada. Okay, so mga bago natin yung mga watchers, no? Of course, bation diri sa Cagayan de Oro from 2 James Romo Perales. Sa ato niya audio is digital, no? Digital. Botsingon nga. Kung anong ina-play ko diri, amo man na siya mahaboy sa inyo. Kay kung sa mga radyo kita iya, mga transistor radio, to may mga paama nga sirit-sirit ya. Diri digital kita, so clear ang audio nato as long may ara ka mga internet. Kagang nami sa atong program, syempre pwede niyo ma-review na. Okay, ang bata nga taga-Bakong, ang bata nga babae nga taga-Bakong nga subong teacher na ara nagatambling-tambling ang idol ko nga DJ sang dating DJ sang RCFM 103.5 kag DJ man sang Short FM 101.5. Okay, si DJ Venus. Okay, salamat kid Lyster Joy Rosario or si DJ Venus sang Short FM 101.5 kag RCFM 103.5. Okay, salamat sa pagtamwa. So, tutama ka lang danay. Basta may star ka da, pakisend lang sa star mo. Basta kala kuha man ang star nyo da, magkala panos. Okay, pangsin yung star nyo, mga stars nyo. Okay, naman si DJ RJ Bildia Gracia di Chusa sa may Roa City. Okay, good evening sir, mali nga. So, na medyo pilakakadlaway nakatama sa program ko. Sige, nagbalik si DJ RJ Villagracia di Chusa. Nga ako mga idol nga naga-live man. Of course, isa man ka DJ sa mga sound mobile, no? So, salamat sa pagtamwa. Then si Blaster Arga. No? Good evening, sir. Happy Fiesta. Okay, so, din kasabong. Malagaw ta sa pista, no? Kung hindi ta ka pamista sa Banwa, dito ta kay Mayor. Sigurado tayo Mayor may handa. Okay, sa Banos sa Dumangas, still may ara nga banda kada gabi na. So, dili nato mapamatudan nga ang Dumangas wala sang pamigado. Kay kada gabi damo sa nagatamwa, damo nagapunsok ang ilang beer. Bisan ano kamahal may nagabakal Japon, botsingon wala pigado sa Dumangas. Okay, man yung nami, wala pamigado. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, kung gusto niyo medyo mahangin-hangin, dito kamukad to sa may seawall, no? May banda man dito. May banda, isang banda dito. Kundi may mga pagkaon na dito. Nga pwede makakaon-kaon samta ka mo nagapulupungko sa mabugnaw nga lugar. Kag nagauyat-uyat sa mainit-init nga kamot sa babae. Uyat lang ha, wala hikap. Okay, naga-date ka mo dito namin ato kay medyo mabugnaw, no? So, pwede makamuto maka-shot-shot. Puro halong-halong lang kamo sa pagpuli. Ilabi na gid ko nag-drive ko mo sa inyong mga motor, no? Kaya dra sa may naluuyan, may ara dra sang the killing curve, no? May kurbada dra nga pabilya Australia bala. Sakto ay doon, no? Damo na ngalan. No, the killing curve kay kadamo na kalamatay. Okay, kung magpuli bala kamo kung gabi nga nakainom, mas manami nga ako na advice ko lang sa inyo, ha? Mas manami ang motor nyo, itulod nyo na gid lang. Pasapaw. Kaya bala mo nagkakatinta, gimana ang mga motorista, labi na gid ko na nakatugong na. Kaya mamagaan gid man nga pugaon ang manibila, ibot ka lang, abi mo tadlong pa, kaya gali kurbada na.
So the killing curve dira sa may sitio Aluoyan barangay sa Dumangas. Kung maglabay kami na nga nakainom iya, ginhawa namon kahinay-hinay. So muna nga safety kami. Safe na safe. Okay, di ba Larry Jan Donoso? Ano ang may ara dira sa kurbada nga kadamo daga ka disgrasya? So the killing curve dira sa may sitio Aluoyan barangay sa Dumangas. Okay, kung analyze naton, wala sang problema sa lugar. Ang problema sa nagalabay. Okay, hambal ni Blaster Arga, no? Shoutout lang da, bago lang tapos parade. Ara ka dali sa Dumangas? Nag-parade man kami to kaina. Then si Sir Nilo Di Pamaylos, of course, ang ALS teacher, ang master teacher once ang Dumangas, Dumangas Central Elementary School. Nagkatama man sa atong Facebook Live. Salamat good amigo, sir, para pagtamwa. Then si Mary Grace Di Binagracia, mayang gabi, DJ Vic. Okay, mayang gabi mada sa imo. Kag si parente ko, Larry Jan Donoso, ang mapisan dira sa may sitio Aluoyan barangay sa Pao. Basi gubaan yung electric fan, washing machine, mga aircon, mga oven, pati oven, no? Okay, TV. Dala lang sa kay Larry Jan Donoso. Kay tanang nga guba kayo niya. Pati ang guba niyo balatyagon, pwede niya makaayo, di ba, no? Okay, kung just PM lang kung may gubang yung mga gamit na kag pagbalik sa inyong gamit, good as brand new. Okay, na Larry dyan, libre nga promotion. Ang bayad mo, utang lang anay. Pati joke. Share lang sa ako na Facebook Live. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, pleasant evening man sa akong mga grupo sa Remix Maker sa bilog nga panay, no? Sa Panay Mix DJs. It's the mix. Nga naga-silent monitor, kag siyempre sa Dumangas Mix Club. Kag siyempre sa tanan mga grupo natin sa mga sound fanatics. Kag mga grupo ko man sa mga motorcycle, mga motorbikers na sa may All-Star Riders, kag Peel Bikers, Pro Bikers. Okay, tanang mga bike dira, no? Pati sa mga e-bike, mga grupo nato, mga nagtamyo sa ako sa Banwa, sa mga mga barangay officials, mga barangay tanods, kag tanan nga mga grupo man nato, mga communicators, radio communicators, sa may Dumangas United Radio Communicators, kag of course sa R7 Philippines, no? Sa mga grupo nato sa mga communicators. Okay, thank you so much. Kag mga grupo ko man sa DepEd, na mga taga DepEd, mga certified bakiro, nga nakatutok man natin sa ato naka-silent monitor. Sa gusto magpa-shoutout, ibutang lang ngalan sa dalom, no? Okay, sa ato mga estudyante, wala kita sang klase, boss. Duwa naman kadlaw nga wala sang klase kaya gin-declare sa aton nga banwa. So, in celebration sa aton nga fiesta, wala naman boss sang klase. May isa ko ka-post nga nakita nga estudyante. Hindi niya gusto nga wala sang klase, kaya nga why na sa akong kwarta? Wala na sa akong kwarta, kaya kung may klase, siyempre may balon, no? Overcharge ng balon. Hindi kayo wala klase pila nakadlaw, so wala na sa sang kwarta, why na sa sang balibad. Hindi pa siya kalin sa ilang balay, no? Sa mga problema kung why ka sa klase, hindi ka makalin sa balay mo, why ka balibad, ilabi nagsibala sa mga nagadate, why ka sa balibad, nga magwa sa iyong mga balay. Okay, so si Franklin Sambilia Jr. Good evening, DJ Vic. Franklin sa Bakay Housing, okay. At kilala. Okay, kung naarala ka mo sa Bakay Housing, may nagapangkay umada. Si Franklin Sambilia Jr. Nasa Block 29. Nalipat ako na Block 32. Kung may problema ko nag-appeals ka, Block nalipat ko. Pakipost gani liwat Franklin Sambilia. Okay, nagapangkay man sa mga electric fan, washing machine. Kagano pa ito. Basta tanang nga guba. Pati mga guba nga balatyagon. Kaya man ni kayon. Okay, so thank you so much sa pagdama. Si GR Farin, foreigner siya, ang apelido Farin. This is the mix. Kag sa akong nga batchmate, ang gwapa ko nga batchmate nga classmate ko before na si Nining Tisha D. Wag ka nakapuli sa Dumangas, no? Mamista ta sa Dumangas. Makaon ka sa mga seafoods dito sa may baybay.
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko na lang nag-donate sila mga reaction sa akin yung Facebook Lives. Nag-click sang like kag heart, no? Kag care. So, si 2 James Lomo Pirales sa may Cagayan de Oro. Si paring Bernard Jun Mosquida sa may sa Burgos Street sa Banda sa Dumangas. Si Kagawad RC Rolling Niglasa sa may Barangay Benangit Dumangas. Si Sans Snipey Moto or si Sandy. Okay, so thank you so much sa pagtama si Novia Villa Altar Piña de Vera, si Julius Daquila Donasco Daquilos, si classmate ko DC Abaygar, si Juben Sibilia de Second, and of course si Marshall de Colongan, si Franklin Sibilia Jr., si Ronnie Bartulo, si GR Farin, si Inday Shirley Baltasar Quirobin, si Sir Rogic Titablan, ang pinaka-cute nga teacher sa Dumangas Central Elementary School. Nagkatama man sa atong salamat sa pag-share sa imong reactions. Then si DJ Venus Slicer Joy Rosario, si cousin ko Hilin Santos sa may Metro Manila, then si DJ RJ Villagracia de Chusa, then si Rimar Tama Rosa Cordova, then si Rizel Andrade Lubo. So para man nang donate sa ilang reactions sa akong nga Facebook Live, kag sa mga nag-share, acknowledge ko nag-share sa akong nga Facebook Live, of course si Franklin Sambilia Jr., si San Snipey Moto, then si 2 James Lomo Pirales, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun. Taga Dumangas Kakun, gwapo ka, kag mabuot. Okay, si Numa Billy Altar Piña de Vera, thank you sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Kag si Linsky Soriano de Rotas nga sa abroad, salamat sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Kag si Rizel Andrade Lubo, salamat man sa pag-share. Kag of course still watching si Linsky Soriano de Rotas. Hello sir, DJ Beck, good evening. Lang da sa inyo, pa-shoutout lang from Sultanate of Oman. Okay, so alam na si Imo sa abroad. Well, sometimes ko doon nag-pulupuhay, so just enjoy our exclusive mga dance remixes, no? Okay, sa imong online Shopee, Linsky online Shopee, ha? Okay, so gusto mag-order, just contact lang kay Linsky Soriano de Rotas. Okay, salamat sa pagtama. Of course, si Azel June. Ano pa naman yung ngalan mo? Sino ka naman? Sino ka ngalan mo nga tuntod? Salamat kid Azel June. Napag-islan itong ngalan nyo mo. No? Kung isa kita makilala, kayo napag-islan yung ngalan nyo. Ano ka mamingin na palagyuan? Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, oras nato this 8:05 in the evening. So for the meantime, anay garo matawataw kita na. Dakaroon naman ang mga greetings. After sa akon yung mga live mixing din ha. So mataya TikTok kita na sa pila ka minutos, and after that, kung gusto ko may patamyaw, basahon nato kanong liwat. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si Asil Dion, si Lisa Dromal. Okay, daw mo ganing imong profile pic daw kilala ko na. Okay, salamat sa pagtama de from Linsky Soriano de Rotas. Thank you sir DJ Vic pag-promote. All the best good. Okay, so wala gid problema. So basta grupo kag mga kasimanwa, so pwede good. Okay, so just enjoy our exclusive dance remixes. Ito naman sa DMC Net Japan Dance Party Mixes. Kaupo niyo siyempre si DJ Vic Donoso III. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. Wala nang iba! Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, may gabi man kay Nanay Alma, no, dala sa may Barangay Hardy Dumangas. Kag sa mga apo niya, no. So, shoutout from Franklin Sombilia, no. Salamat sa pagtama.
Kag syempre ang gwapa man nga teacher sang Demanga Central Elementary School nga isa mga vlogger. Si Ma'am Regina Escanda de Campo na nagkatama sa atong Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtama. Okay, good evening DJ Vic. Okay, likewise man sa imo dira kag regards sa imong mga family circle. So wala man ging kapoy sa libot-libot ta kay na. Ako medyo daw makapoy pero daw okay nag-enjoy lang life. Just enjoy our life. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. Wala nang iba. I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ano hat na yan? Abaw! Perte! What we have is timeless. Dong, ginaduyan ko, rason ko ba? And with this ring, I say to the world, you're Okay, from Regina, Ma'am Regina Escanda de Campo. Bitin gani sir, kalapit nga lakat. Ano gusto mo mapabaruta ka pa ha? Okay, naglapit lang to kay Ina kay medyo mabugnaw ang panahon na. Pero kung mainit to, 30 to kalayo. Importante during sa ato nga parade, no? Nakabanding-banding, nakamarites-marites. so beautiful. At siyempre naka-high-high sa nagatanaw daw mga feeling celebrity kay Ina, no? May naga-picture-picture, may naga-video-video. Sama lang namin sa mga parade black kay So beautiful. nag-enjoy kay naga-banding-banding sa aton mga co-workers. So as long On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. Okay, si Kagawad Gerald Arcelon sa barangay Talosan Namanga sa katama man sa aton nga Facebook Live. Salamat din Kagawad. My life had Kumusta da ang event sa may Damangas National High School sa inyong peace. liga ng mga barangay night? Damo na dasang kwa ng tikwe. You look Umot may tikwe, madami tikwe. Okay, may tikwe. I think siguro daw wala na, daw bawal na. No? For sure, ang iban before ng sulod, nakapang tikwe-tikwe na. You look so beautiful in white Ay, ambat na lang! tonight. What we have is timeless. My Okay, sa admin sang Damangas Banwako Bugalco. Once again, sa admin sang Damangas Banwako Bugalco. Salamat sa pag-approve sa ako niya pag-post, no? Anyway, nga ako ng mga mga live, no? For just entertainment purposes lang, no? So, hindi man monetize sa ako nga account, no? So, walang halong negosyo, just lingaw-lingaw lang. Hindi parehas kay Ma'am Regina yang monetize, no? Ako niya lingaw-lingaw lang, hindi ako monetize kay damo ko sang sala kay Facebook. Kadamo sang sala ko kay Facebook, hindi gid ako pwede ma-monetize. Kung gusto niyo mag-support sa akong mga program, kadto ka mo sa akong YouTube channel, no? So, kaya akong YouTube channel is monetized, no? So, dito ka mo sang support. Paki-play lang sa akong video. Kag syempre, if possible, don't skip the ads. Para nga makapang supot-supot matapang tikwi-tikwi. Okay, so from Leslie Sirena de Rotas, kanami lang mag-obra kung amuni nga music di Jibek mag-an. Sige, so mo nang ato ultimate purpose ang DMC ni TGFM. Nga kundi mga party sa kalibutan, kami mismo ang mga dala sa mga audio ng halin sa Dumangas, pakadto sa inyong mga dulunggan. Okay lang na siya? Okay lang ba sa inyo? Kag siyempre, wala sang bayad. Kag siyempre, pwede man kamo kabayad. Pati dyan ka. Pero kung mag-sponsor ka mo sa akong program, pwede man. Wala problema.
Okay, from Karen de la Cruz, shoutout lang da sa Dinaga family sang Barangay Talasan, Dumangas. Mayang gabi sa tanan. Nga may apa. Mayang gabi sa tanan. Okay, from Karen de la Cruz. Okay, once again, so happy mayang gabi sa mga Dinaga family. Sa may Barangay Talasan, Dumangas. From Karen de la Cruz. Arak music na. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Okay, alas 16 na sa gabi. Alas 6. Alas 8:16 na sa gabi. Basi may pa kamo panyapon. Panyapon na. Okay, si Lodi Villanueva nagatama sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamwa. Donoso, the third. Donoso, the third. Okay, from Lodi Villanueva, pa-shoutout lang da, sir. Ari kami sa DJ Vulcanizing sa may Salas. Okay, naganda nagaula-ula. Gaula-ula. Okay, so sa may DJ Vulcanizing, basi malaman ka mo da na nasubot nyo guma kadto lang sa may Salas Street sa banda sa Dumangas. Kamay open pa da nga manugbulkit no sa DJ Vulcanizing shop na. Regards kay Marico Pamila Giding Lasa. Siyempre sa Bibi. Kay pare ko Gilbert Sobibi. Thank you so much gid Lodi Villanueva sa pagtama. He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and free to live. It's DJ Donoso the third of the Mangas Mix Club. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. This is DMC Radio FM and Party Mixes on Non-Stop. Online Disco Party on YouTube. Hosted by your Mixmaster DJ Vic Donoso the third. Grupo mo! Arak music na. Do, uyog man bang kirahan namun pa?
Radio FM. Your number one choice. Okay, may gabi man kay Sir Apang, no? Si Sir Gasi de Piasta sa may Bacay Elementary School. Hindi ka mo subong ni Andy. Nagapang kabayo-kabayo na kamo or nagalagaw-lagaw. Okay, salamat kay DJ Sir Apang, no? Amo na iya, sir. O, kasano pangulat ko sa inyo para mag-tikoy-tikoy ta. Masyado kayong maarte. Okay, si Black Barbie. Sige, salamat kayo sa pagtama. Kag siyempre, ang aripagpagid ang idol ko nga dati nga DJ man sang Short FM 11.5, no? Upod ko sa may harana live. Kag permit ko man upod sa bang tikwi-tikwi. Nga kung naway sa tani ino, kung wala sa tani naghahagat sa akon, wala na tani ako sang bisyo. Kaya bala niyo ang bisyo ko bala, actually wala ko yung sang bisyo. Ang problema na sa ako na naghahagad. So kung anong bisyo sang naghahagad, mangin bisyo ko naman. Okay, no pertigid ka ina imo street dancing master ba? Wala gana ko naga-street dancing ina mo? Kamuto kayo na sa likod yan naga-kiay-kiay. Ato kami sa pinakalikod. Kaya ang late kag magahod ato sa likod. Okay, salamat gid Sir Chris Binabista or si DJ Xwana. So, bas kita matikwi-tikwi ah. Ang aton nga master sa tikwi. Kasi bro Richard daway nakaparamdam. Actually nag-chat kami kay ina pero daway siya nakapalow up. Sabot singon nga busy kag lapyo, no? Para diya kita nga lapyo. Pero may bukas pa. Okay, salamat gid bro sa pagtamo ha. Kag si Edwin Deloso, si batchmate ko Edwin Deloso or si Champ Deloso nagatamo sa aton nga Facebook Live. Salamat sa pagtamo ha. Okay, yes bro, so wala gid nakaparamdam si Master Richard, laban-laban lapyo siguro. Pero amo na tipsong naton nga may bukas pa. Pwede pa na buwas ah. So dugay pa sang piyesta na. Okay, sa mga nagtama sa aton, paki-share sa akong Facebook Live, just click the share. So lang ganang pwede nyo maabulig sa ako na pag-share lang. No? Para nga daw damo man mag-tamwa. So importante damo sang viewers. Damo sa number of views. Kaya di ka daw ka mabala ka sa lungkod mga nag-live tapos na nag-tamwa. Ang number of views balaga may manano. So manana makapapisan-pisan sa nag-live. Kung damo ang nag-tamwa. No? Damo ang views, number of views. So para magdamo, siyempre paki-share lang sa akong Facebook Live. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Ay, ambat na lang. Okay, to Rogel Franco Malcrido. Okay, salamat sa pag-share sa imo reaction sa akong Facebook Live, no? Zagal si mo dang father nga si Migo ko Roger Malcrido.
This is Samuel Buliena di Tablan. Salamat sa pag-share sa iyong reaction sa akin ng Facebook Live. Also si Bocani Osorio Nolitz. This is Lisel Dineros de Guzman. No? Salamat man sa pag-share sa iyong reaction sa akin ng Facebook Live. Then of course si Karen de la Cruz, si Joseph Francisco, si Marley Diloso sa may barangay Talosan, Dumangas. Okay to DJX1, thank you so much sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Donoso the third. DJ Donoso. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Donoso the third. At wala nang iba. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, si Mark Edsel Hinoba, ang ako niya estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Salamat gid sa pagtamwa sa ako niya Facebook Live. This si Dalia Quartun Vinancio, all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Salamat mo sa pagtamwa. Mayang gabi, sir. Okay, like us mo sa imo. Mayang gabi lang ta sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, doon nakita ta kayo na nag-parade na. Sa namin sa inyo itong uniform kayo na. Kaupod si Puno Barangay Tisoy na. Okay, salamat sa pagtamwa. Kag I think wala ka muna sa may okay, so sa liga ng mga barangay sa may Dumangas National High School. Just enjoy sa event nyo dira no. So buwas kami naman sa Educators Night dito sa may Dumangas National High School. Sir Tope, preparar daw buwas ang tikwi Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Panawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sa gwa kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masao ta bayle lang wala gamuan. The public may dance. Okay, si John Pastrana Tiangao or si DJ John Paul sang Pasig Beats Production. Okay, salamat mo sa pagtamwa. Okay, from John Pastrana, Tiangao. Yeah. Okay, Sir Vic, mayang gabi and God bless more power. Okay, salamat gid dyan. Kag pleasant evening da sa imo na sa may Metro Manila. Kag halong-halong lang siyempre. Halong-halong sila siyempre sa halong-halong sa mga chicks, no? Hindi gid magpatintar sa mga chicks nga hindi ka mo sigurado. Ay, apat na lang! He was born to be wild, grew up to be wicked, wild talks and free to live. It's DJ Vic Donoso the third of Dumangas Mix Club.
best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Yun kaka, gramulet kid. Kampiyon ba? Ara music na. Facebook balay namon ba? Okay, still nga mainit sa ating nga atong panahon sa mga adlaw kag puli buwas mainit man expecting nga mainit pa buwas. So hindi malipat nga mag-inom sa madamo nga tubig. Stay hydrated sa magbalance sa madamo nga tubig. Kag siyempre nakaban nga mag-expose sa sobrang init. Kaya sobrang init pwede maka-cause ang skin cancer. Okay, pasilong lang kung ang ubran mo ara sa mainitan. At agamasang time nga magpasilong kay delikado kung expose ka sa permis sa mainit nga adlaw kay siyempre may ginatawag kita nga skin cancer. Okay, sa may mga high blood, no? Likaw sa mga triggers ng high blood. So, ang init, isa sa mga triggers ng high blood. So, magpasilong lang, magpasilong. Impossible. Kaglikaw sa mga taho nga makapa-high blood sa imo. Ano yung mga bingabana sa lawayon. Hindi ani sa salik atubang sa iya. Kagiligid malipat nga maligo. Na may mga ragin mga ngayon nagapaligo. Pero mas manami ko maligo na. Parang fresh ang aton nga balatyagon. Kag inom lang permis ang madamong at tubig. Kag ang aton kanon mga prutas nga more sa water content like watermelon, pakwan. Masarap yung pakwan. Ang iba sabi sa mga babae, Miss Pakwan naman. Pakwan lang masarap, okay? Oy, si Ma'am Salvi Cartagena, ang gwapang nga teacher sa Bakay Elementary School nga tamo sa aton. Salamat gid ma'am sa pagtama. At regards sa imong twin sister, Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. okay, per minute sila nag-live na. Nag-live na online selling na. So, nag-follow ako sa ilang live. Galikiti wala ko nag-order. Kay kalabanan sa ilang ang ginabaligya, ang gina-online selling, mga babae, mga pambabae. Ti wala ko nag-order kay base bala masalaan ko kung mahilig ko ma'am babae. Pero joke lang. Ako lang ang ex-girlfriend ang nag-order. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Arlie Diala sa may abroad, no? Salamat sa pag-share sa inyong mga heart sa ako niya Facebook Live. Just enjoy sa pagpamati dira sa may abroad. Also si Mark Ed Silinova, salamat sa pag-share sa inyong mga heart sa ako niya Facebook Live. Then ako pariente nga si Ray Donoso sa may Sitsinal Uyan, Barangay sa Padumangas. Salamat sa pag-share sa imo reaction. Likewise kay Dalia Quartun Vinancio sa may Barangay Bakong Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong heart. Then si Lia Puasan, Lia Labrador, na pinakita sa may Sitio Embargo, Barangay sa Padumangas. Okay, salamat man sa pag-share sa imong heart. Also si Fao Siriaco sa may Antique.
Si Lindsay Ga, no, sa mga suki manaton, nag-member sang Dumangas United Radio Communicators. Ni si Vicky De La Riarte, si Evelyn Bandirado Palma. Okay, so para mo na magdugang sa mga reaction, nag-share sa ilang mga reaction sa aking Facebook Live. Ni si Junimar Silvio, salamat sa pagtama. Then si paring Nepi de Pesta, mayang gabi pre. Okay, mayang gabi mga pre, no? Salamat sa pagtama. So, okay, so alang-alang ko ina kay may mga may mga grupo. May mga grupo nga gin-entertain, no? Sige, sigla may schedule lang kita sa atong tikoy may chimpo. Mo gina basta damo grupo. Damo at tubangon. Okay, once again, salamat gid paring Nepi de Pesta all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Regards sa imong family circle, kag enjoy sa atong exclusive dance remixes. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Let me love you, Carmelita. Here I is and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's so fun the way I'm bursting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you? Let me love you, Carmelita. I'll turn the kiss and then I will bet my heart and say so. On your own say so. Yes again. Did your mother ever tell you that it isn't what it is? I'm a man and you're a woman. It's only human. You wanna squeeze? Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my body say so. On your own say so. We'll kiss again. Let me love you, Carmelita. Das magi o. Let me love you. Let's go. Let me love you, Carmelita. DJ Jordan. Let me love you, Carmelita. Dumangas
Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's so fun the way I'm listening. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right of you? I'm a man and you're a woman. It's only human who wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my body peso on your own say so. We'll kiss again. Let me love you, Carmelita. The smoggy oh. Let me love you. Let's go. Let me love you, Carmelita. DJ Jordan. She was the girl next door. That's my finest neighbor. Told her if she wants some sugar, baby, don't be a stranger. And she said, when I need something sweet, I'll be coming over to you. That girl was knocking in the middle of the night, wearing nothing but a robe that she took off inside. And she said, boy, I'm getting cold. Here's what I need you to do. Baby, put your hands on me, both hands on me, right now. You're the only one I need. So baby, put your hands on me, both hands on me, when we dance. Put your hands all over No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you kiss me before you leave. So baby, put your DJ U1 Brian. It's such a long time since I've been lucky. Don't have to be shy, say how bad you want me. Come and tell her sweet tenderly. So come and give me the body. Now why your body on me? I can barely sleep. I'm trying to turn a 30 degrees. It's you all over me.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, sa oras sa DMC Net Radio FM, it's 8:57 in the evening. Siyempre, sa bago lang nagatamwa, kamo nagapamatik ang nagatanaw sa aton nga dance party mixes, exclusive lamang sa Dumangas Mix Club Net Radio FM. Okay, sa akon nga Facebook Live, nagatamwa si inablos ko Erwin Elnas sa may Metro Manila. Okay, salamat sa pag-share sang 35 ka stars. Okay, salamat sa pag-share sa mga stars na, no? So, salamat once again sa kay Erwin Elnas. Kagalong-halong dira sa may Metro Manila. Okay, sa may mga stars na, basta gusto mag-send. Pwede ko siyempre makashare sa mga stars para matipon-tipon. Okay, check na ito mga nagdugang sa aton nga reaction. Nag-share sa reaction sa aking Facebook Live. Okay, si Ma'am Lorlene Dikito Dimson sang Barangay Cali, Dumangas. Or sa Cali, ang gwapang teacher sang Cali Elementary School. Thank you sa pag-share sa imong reaction. This si Jumin Arcilon sa may Barangay Sapaw, Dumangas. GR Pumarin, Sheldon Pabiliar. Si Cutie, sila Room. Okay, so far mo na nagdugang sa nag-send sila mga reaction sa akong Facebook Live. Kag sa mga nag-share sa akong Facebook Live, siyempre si John Paul. Si Jan Pastran at Tianggao, si Sir Chris Binabesta, si Ludi Villanueva, si Lensky Soriano de Rotas, Franklin Sambilia Jr., Diana, of course, si Rysel Andrade Lubo, to James Romo Pirales, si Nuba Villa Altar Piña de Vera. Salamat sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Nilagatawa man sa aton nga Facebook Live si pare ko Nonito Canonigo Bulo dito sa may Negros Occidental sa may Calatrava. Salamat kayo sa pagtama. Good evening, sir. Watching from Calatrava. Sige, salamat sa pagtama. Kag regards dito sa imong family circle. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Mas sweet na yan, ah. This is DJ Donoso. Donoso, sir. Aragay! Basko, ganyan! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si DJ Comtex ang Short FM 101.5. Nagatama man sa ating Facebook Live. Salamat sa pagtamwa. Okay, from Paring Nepi de Piesta, please pa-shoutout kay Ma'am 67 Lady and the RC family and ang nag-upi sa Parada Kaina.
Okay, sa tanang mga members ng DRC kayo na nga nag-upod sa OP. Okay, so kada corners kayo na nga naka-green. Sila to ang Dumangas United Radio Communicators na nagserbisyo para maging smooth ang parada kayo na nang. Of course, edit sang kay Jack Sparrow sa amon nga presidente. Of course, kay Shortcut or DJ Shortcut. Kagdari sa mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Okay, ito man dito kayo na ang Earth 7 Philippines, no? Malabi ako mga ina, nagdami mo sa amon. Okay, so sa nagserbisyo kayo na para sa masulhay, kag swabe, kag siyempre smooth lang ang pagparada. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, sa gusto mo pa shoutout, debutang na sa dalom kay basahan kayo anytime. Okay, last na B3 na sa gabi. So, pala ito na kapanyapon na. Kaya nakahimos-himos na sa ilang mga gimpanyapon. Kag siyempre, nakapuli na. Nagahulat na ang inyong mga pamilya. Puli na sa way pa nakapuli. Kag hopefully makapuli ka mga safe and sound. Kampiyon ba? The most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Get ready for DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! Okay, si Ma'am Lorlene Dikito Dimson sang Cali Elementary School, still watching. Din si Palico Nonito Canonigo Bulo sa may Calatrava. Kag two others, no? Two others siguro si Kwani, si Paring Nepide Fiesta. Sinong other one? Sinong other one? Okay, si Erwin Elna still watching. Salamat sa pagtamwa, no? Kumusta ang aton buhay-buhay sa may Metro Manila? May init man da? Dari sa may Dumangas na perti kainit. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, may gabi man kay Jorly L. Lidonio. Good evening, sir. Okay, like us mata sa imo. Din ang location mo, din ka kaning banwa. Paki-comment sa dalong para mabasa naton. Birahin? Ano ka pa yan? Wow, perfect!
Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, si Jorly L. Lidonio. So, sa Mambusaw, Kapis. Okay, salamat sa pagtama, no? Regards sa imo nga family circle, just enjoy our party mixes. Okay, si Bills Auriel na nagtama man sa aton kag nag-donate sa iya reaction sa aton nga Facebook Live. Salamat kid, no? Also si Jonathan Ditablan from Metro Manila at taga Barangay Talusan, Dumangas. Then si DJ Jupiter, no, si Joseph Probido. Akon syempre nga gwapo nga iyado nga DJ man dati sang RCFM 103.5 kag sang Short FM 101.5. Salamat iyado sa pagtamwa. Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Ibig sa iba, nais mawalay ka pa. Sarili ang kapiling ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Lagi ang puso ko ay laging nag-iisa. Nang ikaw ay dumating, lahat nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ang saya? Di ba't ikaw ang naunawaan pag-ibig ko at sinta? Di ba't ikaw, di ba't wala DJ Boom Boom Remix. This is DJ Boom Boom. ang sinabi mo? Baka mahal
I believe may ibang pangarap ka at kay tagal na hindi magkikita. Kung saan kadalhin ang puso mo, asahan mo ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw at parang kay daga sa mga bituin nakatingin, kausap ay ikaw. Araw-araw naghihintay, hawak lamang ang sinabi mong baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ang buhay ko'y ikaw kailanman, kahit tayo'y magkalayo. Tadhana na ang siyang daan ng pag-ibig mo'y maramdaman. Basta't ito pangako ko. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa,
DMC Net Radio FM.